Hi guys! Welcome back to Teacher Rod Tech. At ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano mag-troubleshoot at mag-repair ng isang laptop na hindi gumagana o hindi nagbo-boot. So meron tayong laptop dito na hindi nagpa-power on or walang anumang uri ng indicator na nagbo-boot. So kahit pinutin natin yung power button, paulit-ulit, hindi talaga siya nagbo-boot o hindi siya nabubuhay. So titignan din natin yung LED indicator niya. Kapag pinipindot natin yung power button, wala din, hindi nagpa-flash yung LED or walang kahit na anong indicator na nabubuhay siya. So first natin pwedeng gawin is i-hold natin yung power button for about 30 seconds para tinatawag natin hard reset nung ating laptop. After nun, try natin ulit pindutin yung power button. Tingnan natin kung may pagbabago, pero ganun pa rin, wala pa ring LED o wala pa ring indicator na nag-power on o nagbo-boot yung ating laptop. So another step na pwede nating itry, may mga laptop tulad na lamang specifically nitong laptop natin, Acer, na mayroong dedicated na button para ma-reset yung battery. Matatagpuan natin yun dito sa ilalim. Ito yung maliit na button na yun, yung butas. So ang gagawin natin, kinakailangan natin itong i-press gamit ang anumang uri na matulis na bagay na magkakasya sa kanya. So, gagawin natin dito, kukuha tayo ng paperclip. So, paperclip, tinanggalan ko lang yan ng goma para magkasya. So, i-press natin to for another 30 seconds. So, nire-reset nito yung ating battery. And then, try natin ulit. Pindutin natin yung power button. So wala pa rin LED, wala pa rin LED. Hindi pa rin siya nagpa-power. Try natin siyang i-charge. So may charging LED. Ibig sabihin gumagana yung ating charging circuit. Pindutin natin yung power button. Wala pa rin. Actually meron itong pangalawang LED, itong nandito sa kaliwa. Dapat gagana siya. Magkakaroon siya ng blue light kapag nagpa-power on siya. Pero in this case, wala pa rin talaga. So, try ulit tayo ng iba pang way para ma-troubleshoot ito. Isa pa natin pwedeng gawin. Check na natin ngayon. Wala tayong magagawa. Bubuksan na natin ito. Kailangan natin i-check. Baka shorted yung ating RAM. O kaya may diferensya yung ating RAM. Gamit tayo ng screwdriver. Tanggalin muna natin itong mga screws para mabuksan natin yung cover. Para dito lang sa part na to ng ating backside ng ating laptop. Gamit tayo ng plastic na pangsungkit. Ingatan natin yung pagtanggal, baka matanggal o mabasag yung mga clip. So ito yung ating RAM, yan yung ating memory. Tatanggalin muna natin itong isa. So, try natin uling itong i-power on. Baka sakali. Power on. May charging indicator. Pag pinress natin yung power button, wala pa rin yung blue. Wala pa rin yung blue LED. Sabihin, hindi pa rin talaga siya nagbo-boot. Tanggalin natin uli. Try natin yung isa pang module. Baka naman yung isa. Ibalik natin yung tinanggal natin kanina. Medyo masikip. Bakit ganun? At yan. Okay. Balik natin yung ating charger. May charging ulit. Press natin yung power button. Wala pa rin. So, hindi sa kamang issue natin. Wala pa rin tayong LED eh.
So, ang gagawin nating sunod, medyo mas malalim tayo. Titingnan natin yung battery. Doon tayo sa battery naman. So, para dito, kinakailangan tanggalin na natin itong cover ng pang-ilalim ng ating laptop. Medyo marami itong screw, kaya fast forward tayo. Now, para dito sa Acer na ito, nasa ilalim yung pinaka-speaker connector niya. So, tanggalin natin yung isang RAM. Yan, para hindi siya sumabit. Ganon din, tanggalin natin itong DVD. Meron pa itong tatlong screw dyan, nakatago. Tanggalin natin itong tatlong ito. Tatanggalin na rin natin muna itong HDD natin. And gamit tayo ulit ng pry tool. Yung plastic lang. Para matanggal natin yung mga clip. Now, yung mga clip, medyo maselan. Lalong-lalo na pag halimbawa ganitong laptop. So, ingatan lang natin, dahan-dahan lang yung pagtanggal natin ng clip. Para hindi mabali. Yan. Pag nakakuha na tayo ng gap, pwede na tayo magdire-diretso sa pagtanggal. Yan. Dahan-dahan lang paikot. Fast forward na tayo kasi medyo talagang matagal magtanggal nitong cover na ito. Mayroon pa pala nakasabit na screw doon. Yan, so ang pagtanggal natin ng cover mula sa left side papunta sa right side kasi kapag nagkamali tayo dito sa pagtanggal o nagsimula tayo dito sa kanan, sasabit siya dun sa heatsink at saka mga ports na nandito sa kanan. And ito na yung laman ng ating laptop. Hanapin natin yung battery connection. Then tanggalin muna natin ito sandali. Yan, tanggalin natin yung battery. After natin matanggal, drain muna natin to ulit. So, press tayo uli ng ating power button. 30 seconds ulit. Yan. Balik natin yung ating battery. Yan, dahan-dahan lang para hindi masira yung ating pinaka-connection. Balik natin yan. And then power tayo. Wala pa rin. So, wala pa rin LED. Hindi dyan. Dito pala yun. So, wala pa rin tayong LED indicator na nagbo-boot. So, tanggalin uli natin yung ating battery. Isa pa na pwede natin gawin, kung yung laptop ninyo ay pwede mag-run ng walang battery, pwede natin i-try na direkta natin siyang i-run using yung ating charger. So, drain muna natin uli. 30 seconds. So, charger. Yan. So, nakasaksak na yung charger natin. Power button. Wala pa rin. Wala pa rin LED. Yung red or yung blue, wala pa rin. Pareho. Tanggalin uli natin yung ating charger. At dito na tayo. Last natin. Last natin pwedeng gawin.
So, pindutin uli natin yung power button para mag-drain yung charge ng ating board. And then, itatry natin i-reset yung CMOS nitong ating laptop. Dito, nasa ilalim ng motherboard yung pinakalagayan ng battery natin. So, ang kailangan muna natin gawin, tanggalin muna natin itong CPU fan. Yan, dahan-dahan lang, napakaselan. Sobrang nipis ng wire. And then, tatanggalin natin itong pinaka-ribbon cable para dun sa ating USB port. And itong ating display cable. So, medyo sumasabit. Tanggalin natin itong NVMe. Yan, tabi natin yung screw. Yan, para may access tayo dun sa ilalim. So, ito muna ang display. Yung mga ribbon cable, ingatan natin sa pagtanggal. Medyo napakaselan talaga. So, dalawa lang yan. May dalawang clip. Isang clip lang, dalawang pwedeng i-press para matanggal. Yan. And then, ito naman para sa ating touchpad. Inaangat lang yan. Oh, natanggal pa. Natanggal pa yung pinaka-insert. Yan, yung blue. Tabi natin yan, pampasikip yan. Kailangan yan. Okay? So, tanggal na yan. At yung dalawang screw, yan, ito. Para mapaikot natin yung ating motherboard o matanggal natin doon sa ating laptop. Hindi naman actually siya kailangan tanggalin. Kailangan lang natin magkaroon ng access doon sa ating receptacle, yung pinakalagayan ng baterya natin. So, ingat natin, dahan-dahan. Yan. Ito yung underside ng ating motherboard. So, yun. Yun yung lalagyan ng ating CMOS battery. Yan. Ito. And then, kailangan natin siya matanggal. So, ingat din tayo dito. May mga clip din. Yung ating holder na medyo marupok. So, maghanap tayo ng pwede natin ipangsungkit dito. Yan, ito na lang munang tweezer. Kaso lang, kung meron kayong plastic na pwedeng ipangsungkit, yung plastic na lang. Pero since wala akong pwedeng ipangsungkit dito na iba, edi try muna natin itong tweezer. Yan, dahan-dahan at ayun, natanggal na. Yan yung ating pinaka-CMOS battery. So, tanggalin muna natin yan. Pagpahingahin muna natin itong ating motherboard ng mga ilang segundo. And then, balik natin ulit. Make sure na tama yung orientation ng ating button cell battery. Yan, ilapat uli natin yung motherboard natin. O yung mga cables natanggal, balik natin sa dati. Yan. Balik natin itong mga ribbon cable. Ito yung para dyan sa kabila, yung nasa kaliwa. Para sa USB port. Ito yung ating display. Yung LCD cable natin, ribbon cable para sa display, sorry. Ang kulit, ang kulit, ang kulit, ang kulit. Yan, napakadahan-dahan, napakaselan. Yan, make sure na secure yung pagkakalagay natin. Balik natin yung Kapton tape para hindi siya gumalaw. At saka yung ating touchpad cable. Nasaan na yung insert? Yun, ito yung insert. Natanggal eh. So, try natin ito ibalik.
Patong muna natin. Ayaw magkasya. Hello pa to mauna ko ngayon dyan. Yan. Tapos ito yung ating insert. Pampasikip kasi yun para hindi matanggal. Align natin na maayos bago natin ipitin. Yan. Next natin yung ating CPU, cooler. Yung laptop fan. Kasi hindi naman actually nakarekta doon sa CPU. Pero actually nakakabit din naman di ba? Balik natin yung mga screw para hindi gumalaw yung board. Balik natin yung RAM. And then yung ating battery. Okay, hopefully ito gagana to. Power tayo, power. Parang may sumuot. Sa kabila, sorry. Baliktad nga pala. Yun, nagkaroon tayo ng charging. Gumagana yung charging circuit. Nag-charge yung battery natin. And press natin yung power button. Meron na tayong LED light. So, yung LED natin, since tinanggal natin yung ating battery, pareho, yung ating main battery at saka yung CMOS battery, nag-reset o na-reset yung ating settings para sa ating BIOS. So, huwag kayong kabahan kapag ganyan nagbi-blink sa ngayon. May mga laptop talaga na tulad nito na kapag tinanggal mo yung battery, matagal siyang mag-boot. So, meron ng konting aninag yung LCD. Pasilip nga. Yun, nag-answer na. No bootable device. Ayos na, nag-boot. So, nag-boot na tayo sa UEFI o sa ating BIOS. Hindi lang siya nagdire-diretso ng boot kasi wala yung ating drive, yung bootable drive natin para sa OS. Tanggalin natin itong charger. Tingnan natin kung mamamatay. So, yan. Dire-diretso pa rin. Buhay pa rin. Hard reset natin ulit. Patayin muna natin to. Bago tayo magdire-diretso. Diinan natin. Dito para sa kabila. Yan. So, off na yung ating laptop. Assemble na natin ulit ito. Okay na siya. Okay, fully assembled na to. At one more time. Charger. Charging indicator, okay tayo, nag-charge. Open natin ang laptop. Press natin ang power button. And meron tayong power indicator. Yan, nag-boot na tayo. At okay na. Yan, nag-boot na yung ating laptop. So yun yung mga troubleshooting steps na pwede natin i-perform para ma-diagnose natin at ma-recover natin yung ating mga laptop na ayaw mag-boot. And kung nakatulong sa inyo ang video na to, please click the like, share, and subscribe button. And as always, I'll see you in the next one.